Tcharan! Yosh! Ay, ito pala yan. My goodness. Ito na ulit tayo sa pang 5 na PCR test. So, hello guys. This is Single Mom Japan vlog. I'm here again and again. Kailan ko kaya ma-upload ito? Ganyan. Kailangan ko yung busal. Dapat yung bao, yung parang ano, nandito daw. 3, 2, 1. Sabi nila, pag, di ba pagka nag-dental tayo, ngumanga. Diba? Tagumpay. Isa pa. Kunti na lang. Parang nato. So, wanda. Kunti pa. Yan. Oh, success. Ano ba ginain ko kanina? Fried chicken. Ako, salmonella. Patay. Salmonella, bye. Hindi mo na pala ako nagmumog. Sige, ganun. So, done with my 5th PCR. So far, lahat naman ng PCR na nakaraan is negative. So, hopefully negative pa rin. Tapos ito, ayan, first vaccine natin sa COVID. So, bye-bye! Thank you for watching! Not yet. So, don't forget na laging maghuhugas ng kamay at saka mag-shushu ng alcohol. Diba? Alcohol. Basta alcohol na yan. Yun na yun. Tapos, mag-shushu ng alcohol sa buong katawan. Ganun.
Bye-bye. Tsaka magmumumog kayo ha. Mumog. Buk. Lagi. Tapos, don't forget to drink water. Always. Na tulad ko. Hindi always minum ng tubig. Bye. Please like, share, and subscribe to my channel. And don't forget the notification bell for more information.